welcome back to my YouTube channel. 3, 2, 1. Hi guys, Sulutag Springfield. Maglantaw-lantaw na good para aroing non-charis. Cute. So, punta tayo sa girls, mga girls. Ang ganda nito, no? Pero ang taas, ay nako, hindi kasya sa akin. Diet ko. Kulang ng height. Another mga damitan. Tails. Tapad ni Springfield. Oh. Mga hindi na tayo pupunta doon. Brands for less. Ayan. Cafe de Vino. Pop? You want ice cream? Pop? Pop? That's not a pop. Oh. Someday